Lawrence Mina, magandang mga mangyaw. Salamat mangyaw. Maraming salamat na sa mga patamsak sa kanila mga kaibigan ko. Ayun, tamutok ko. Maraming salamat ma'am. Kristen, maraming salamat. Maraming salamat po sa upasan niya. Ira Vlog, ito sir, yung sa tamsak na. Maraming salamat ma'am Ira. Wala nang buhok. Skin lead. Skin hair. Skin. Dito na ako sa laki. Oh ma'am, nakita na yung ma'am Kristen Ocrayo. Direkta na si ma'am Ira. Yan ma'am Ira Vlog, may dalaga na po. Happy New Year. Happy New Year ma'am. Chief Ocrayo. Sa lahat ng member. Basta po ang lahat. Masaya bang ang New Year natin? Happy bang New Year? Mga kaibigan. Happy bang New Year natin? Sa akin hindi. Umuwi ka na sa day pa ma'am. Iba ka na muni ay. Hindi ko pa tingnan kung ilang pagkulang kayo. Mamaya, malalaman ko yan mamaya pag tapos ko na lang. Sige guys. Masabagay ka muna sa mga... Sige ma'am, Kristen mo karaya. Maraming salamat ng Kristen mo karaya. Hindi agad pag-seated ma'am. Ika ang FS. Tapos minabigyan lang muna. Sige ma'am. Ma'am yan, no problem ma'am yan. Maraming salamat sa inyo mga kaibigan ko sa pas niyo. Another thumbs up. Maraming salamat ma'am Kristen Ocrayo. I-keep mo na.
ulit. Sige, sige ma'am, Christine Macarayo. No problem ma'am. Maraming salamat po ma'am. Maraming salamat sa 6 million people na nakatambay sa Banyas. Maraming salamat ma'am Christine Macarayo. Ang dami ako ng tampak ng first din ah. El Macarayo. Tusok host. Maraming salamat ma'am yung El ko ah. Kamusta po ang mga revenue natin? Mataas na ba? Ito pala akong asawa. Ikaw pala yun. Akala ko ma'am, ikaw yun. Asawa pala yun. Kasi may lagay na ano, yung meron ako sa dulo eh. Akala ko ikaw yun ang yung asawa ko pa yun. Sorry sir ha. May na rin yun. Akala ko. Akala ko si ma'am yung yan. Maraming salamat sir ha, sa ano sir, pagbisita sa ilis ko. Sir Mirani. Siyang what time premier mo. Ay ka na dyan, kumain ka na dito eh. Ano oras? Baka oh. Natulog baka. Sir Joyce, pwede mo ko pa-support guys. Pabumbaw may. Sige, sige ma'am. Supportan natin yung ano mo. Supportan natin yan yung premier name. Maraming salamat ha sa mga ano, sa support sa akin, mga kaibigan. Sana Mina, kain ka na siya. At iwan kita ng I love you. Shit naman. Shit naman ni Ma'am Yam. Sorry kid, diba? Kasi kung tutok mo labas-pasok ako dito kasi live din live. Pero sana. Sige, sige ma'am, no problem ma'am. Ano lang sa akin. No problem ah. Maraming salamat ha sa suporta niyo sa akin mga kaibigan. Maraming salamat na ma'am first din ha sa pagtimo sa akin. Ayaw ko mamaya kung ilan na yung ilan pa yung anak ko. Baka mga todis pa makuha yan. Dan tos maraming salamat sir ha. Tos skinny sir Mina rin yun. Maraming salamat ha sa pagpa-tosok-tosok yan sir. Very appreciated much sir. Another thumbs up po. Maraming salamat mama sa dami pa ng thumbs up ko. 11 na. Plus 7 million people ang nakatampay sa bahay ni Mas. Maraming salamat sa inyo. Ilan na yung madalas. Hindi ko pa nakita mama Christine. Baka mamaya pa mag-update. Mga 12 o'clock mag-update yan si Lolo. Baka na mabasa na ako kasi may PR akong isa. Tagal-tagal na yun. Ngayon lang na si PR. Gago talaga itong nagana. Nangkin yung music. Yung si PR isa.
Padalawang music. Tignan ko baka mabawasan ako, no? Sana ako madagdag siguro. Ewan ko lang nito lang. Kasi nakatutok din yung cellphone kong tatlo eh. Guys, patapos po sa premiere. Ayan po mga kaibigan. Premiere po yan ni Ma'am Yam Eronico. Tamsakan po natin mga kaibigan. Oh, okay man lang sa kiyap. Daghan man, hindi man mabasan. Ma'am, inana ko naman. Tinarim ko na. Dalawang music. Ayos na wala na. Mabawasan ako ang double S nun. Okay lang. Sila sa kiyap. Mga todes ko siguro makuha. Sana makuha na. Bukas. Nakabaya ako sa PR sir. Hangkot karon. Ano nilinis ko sa akin? Sa post time, maraming salamat ma'am. Esperanza Pavilla, maraming salamat ma'am. Ma'am, pagkatapos ka ma'am, itong sa binaba niya naman ma'am, Cocos Gaming ma'am. Paki naman yung premiere ma'am, ni ma'am, yan meron ako, 12 o'clock. Kamusta po ang New Year natin ma'am, Esperanza Pavilla ma'am? Ay kababayan, Ilongga. Okay, wait. Sige ma'am, sige ma'am. Maraming salamat ma'am. Patamsak mo sa kay Cocos Gaming na premiere kay mama na po yan, Yam Eronico. Maraming salamat po talaga. Okay lang po. Sana yung New Year natin ay matapos na po itong pandemic para masat pag-uwi na tayo. Tagal na namin tambay dito. So naka-uwi. Salamat. Welcome po Cocos Gaming. Ma'am Yam Eronico. Welcome. Ay, tamsakan kami nakatamsak na pala host. Ayan naman pala ma'am, already tamsak na pala siya. Si ma'am sa pagbigat sa yan. Ako nakatamsak na itong dalawa ko. Okay, ito yung nakulit ako, nakatamsak na. Ay, hindi pa ito isa ko. Ayan, pang sabay dito. Sige, sabi ticket ko. Ito ang natamsak na ito. Ba't may tuwad kayong isa ma'am niya Itong boss sa wiki ko nakatamsak na. Ito naman. Tapos nakita dito ma'am sa isa ko Pero may init sa pang tuwad ma'am. Yam. Nakatamsak na pala host. Maraming salamat ma'am Esperanza. Pagpasok mo dito sa live stream ko ma'am. Maraming salamat. Sana happy ang New Year natin itong taon na ito sa lupas ng January 3. January 3 na pala ngayon. Bilis ng panahon. So, December na naman Bilis ng panahon mga kaibigan. Salamat sa mga patambay-tambay yung kaibigan ko. Sa 6 million people na nakakabantay sa bahay nyo, maraming salamat sa inyo mga kaibigan. Oras po natin sa
yes, 11:15 AM. Malapit na magtanghali. Kainan naman. Sir Ricky, gwapo. Yan ka naman ng question na kanayo eh. Ano pa talaga bang ng Joker? Gwapo ba yan? Tinawag ka ng gwapo. Sabi mo sanang cute. Yan, pwede pa siguro. Nge. Sige, baba ang balay. Play natin yung balay mo. Sige. Play tayo ng harang mo. Ano ba itong ginawa ko? Ganun pa rin. Nakailan ako dito na yan. Panadol. Ito yung pinaka the best mong ano, di ba? Video, maraming review. Panadol lagi yung patalastas. Sama mga playing sa harang. Wala man itong isda, magsaba-saba na ng kagaya. No problema. Ito ka, paano ka panadol? Kailang beses ko na panoorin ito, ma'am. Nakarami na ako dito, ah. Salamat, sir. Asama to siya, Tomaris. Ayan ka na naman. Kung mo hanapin, mamaya, dito na naman. Hirapan na ng English. Nain lang dapat ako rin. So, hungry naman niya. Babae tayo niya gusto. Piling mo ako eh. Ang harap mo, oh. Dagang harang to eh. Alam ko, dagang harang to eh. Ito yung video mo maraming harang, ma'am. Ma'am Christine. Ito yung video mo maraming harang. I-check ko lang to sa harang. Naki-end gusto niya. Berarti yang kena misi nato ya. Ha? Badi, ba't nakaubat ka, Badi? May hit pa sa inyo? Sabi mo lamig. Mainit eh. Ayaw patulungin nila sa ikaan eh. Laki yan gusto, sir. Dagang dinay na harang sa akong muay isara opo ra ang daghan. Maraming yung tuloy dilaw na yan. Yung harang na yun. Matundok-tundok na yan. Ito yung harang. Panadol 145. Gamit na para sa piso. Panadol yung sponsor mo. Panadol. Ano bang patubo ng buhok ba? Butik. Ano na pag-asa? Wala na ganing ko ng kape sa akong harang. Sabi nila, ma'am, kailangan daw panoorin mo daw yung buong video. Hindi daw pasok yung harang-harang lang sa review. Kailangan buong video daw panoorin mo. Ganun daw yun eh, sabi ni Ma'am Maybe. Pag clip lang daw yung harang, wala daw review. Pero kung buo daw yan, meron daw. Eh, mas pinagpinan ko sa Nga mo dapat yun eh, buong po. Sabi ni Ma'am Mimi. Malaki na sahod ni Ma'am Mimi, 24K, 3 months. Sahod niya. Ang galing ano? Manood tayo mamaya buong video. O yun nga eh, buong video dapat. Kaso pag LS naman, ang tagal. Pag LS yung panoorin natin, tagal naman. Oo, naulit ko itong buong video. Para kahit paano may konting point dollar ka sa akin. Napulot na pa yung natakaw eh. Malaki naman sir, baka marami naglipat. Oo, meron daw yung marami daw yung super chat at ano, yung member. Yung daw na palaki, palaki sa kanya. Palipad sa kanya membership.
makakuha lang tayo ng 10,000, okay na yun. Kaso pinagtulong niya rin daw yung sa mga bata, yung ano, kita niya. Kaya ang tagal pag-ilis, hindi pa nga ako nakapag-bili ng ilis, unahin muna kita. Sana all unahin. Tagal pag-ilis, hindi pa nga ako nakapag-bili ng ilis. Mag-pledge na lang tayo pag natapos na. Watch to watch na lang tayo. Mga 2 days pa siguro to ma'am, makuha, bago makuha. Oh, tinan mo patrastas mo na naman, oh. 2 minutes na naman to. Si Nolimar, asan naka to? Hindi ko maalam kayo Nolimar eh. Sabi niya busy daw sa ngayon pa eh. Pero tulungan natin yan. Tulungan ko pa rin sa Toto Nolimar kasi mamaya. Ilang hapit na limang Japon na pa. Mama, maraming salamat mama. Sana pag namuni ako, plimo pa rin ako. Joke. Ay, nako. Para marami tayong dolyaris ba? Pumani mo siya, Nolimar at tatabangan mo ipon. So, ma'am, saka si Ma'am Wing. 3 naman itong pang-play ko eh. Bali, 4 yung gadget ko, 3 pang play ko. Kaya Nolimar sa akin Ma'am Will. Para paano matulong tayo sa kanila. Harang mo yung patapos. Mas mahaba pa yung harang kaysa video mo eh. Hindi pa rin ito ikaw mo. Pa-play mo kaya no, kay Ma'am Nogi. Kasi wala na akong Taiwan eh. Dati meron naman Taiwan, ngayon wala na. Yung ano ko, 2 months ako nakatok-tok karon. Naiiwaan ako kay Lai. Sa akin 3 eh, 2 sa iyo. Bakit tayo lang pala nanonood dito? 3 lang katutok sa akin yan eh. O sa'yo 2. Tayo lang pala. Hindi, 2 lang para sa akin kasi nag-apply ako sa'yo. 2 pa lang para sa akin. Nasa hospital si Ma'am Nobi. Bakit si Ma'am Nobi? Ba't nasa hospital siya? Ay, akan tagay mo ito pa. Bali, mag-iapot kayo pa rin. Wala ko sa tingin. Bali, malaki kasi huwag na yun. Lipat mo dito mo. Thank you very much. To you. Ano pa sa akin, 2 lang din. Kasi naka-play sa'yo isa ko. Tapos na yung isang harang. Pag-4 na harang ka na, tapos na yung 4 na harang eh. Dito namin naharang sa dulo, yung dilaw. Si dulo ng hospital, kaya dagang aparato. Yun yung ano niya, yung nalagaan niya, lola. Napag-isa ba lang? Mubos. Ay! Ayan, pati. Salamat sa pag-play, ma'am. Gano'n naman talaga tayo, tulungan naman talaga tayo. Hindi naman tayo masikat. Sabi ko nga, hindi tayo masikat. Magiging mapagmataas. Kaya hindi natin magtulungan ba? Laga niya sa hospital, siya na ulit. Kawawa naman. Hospital. Ang lola niya. Nakatutok na yung parang PM plus katahan. Nakatutok na yung karon. PM lang takang. Ano nakatutok? Sino? Sige, sige. Madagdagan ka isa biyogan. Sino?
dalawa sa akin nakatutok. Tapusin lang natin medyo mama para pasok talaga yung lahat yung ano yung patalastas. Nakaapat na patalastas ka na eh. May tatlo pa oh. Bali anin pa yan, ano, patalastas sa dulo oh. Kasi nagtundok pa eh. Naka 28 na pala ako, minutes. Wow, salamat. Magtulungan lang talaga tayo para mabudol-budol natin si Lolo. Ikaw na yan. Diba? Tingkain mo yun eh. Ano yung bukas ah? Basta naman karayo ay pabidyo-bidyo mo lang sa lang. Kayo po order na. Si Papu mo. Kayo nung chicken yan sa inyo? Ha? Kayo yan. Okay. Sa Marlian. May pa lang magana eh. Kapan sa kilometer? Kano na? Sige. Eh? Eh, ano siya? Ano yung isa ka? Ang iskal mo eh. Papakumplit eh. So, kapit. Wag na ma'am, wag na. Tama na ito. Wag ka na magtawag. Ayos na to. Makakahiya, baka hindi tayo makasupport sa kanila. Pag ano, pag tumawag ka. Kamay hindi tayo makasupport doon. Tama na, wag ka na magtawag. Tayo rin dito ba? Okay na yan. Mabalik ka na? Oo, inigit ko na. Yung ulam. Bantay mo yung bahay ka ma'am, kakain kami. Bantayan mo ha. Okay lang sir. May mamaya kain kami. Initin lang namin yung niluto namin ulam. Kaya na pa kasi umaga yung niluto, kaya initin na lang. Hindi pa natapos ang video mo oh. Si Sir Markups, baka nakahiga lang yun. Kaya magpataya diha ara sa una. Oh, sige, hindi ko patayin to. Bantayan mo ha. Baka may pumasok na tao dito eh. Doon ako sa loob eh. Bantayan mo yung bahay ko. Kain kami. Iwan ko lang dito yung balakong gadget. Bahala kang bantay dyan. Nakikita mo naman yan eh. Kawan na ako na bala. Sige, ikaw na bala. Dito pa rin ikaw naka-play oh. Matapos lang naman yan. Mamatay lang naman yan pagkatapos. Sugod mga kapatid.
mga suki. Kami yung kakulog din. Tara ma'am, kaya tayo. Bahala ka na dyan ha. Kaya mo na ako, ikaw na pala dyan. Ligo-ligo. Gusto mo nga namin. Kain muna tayo guys. Gusto nyo ba kami panorin kumain?
naman may paglabasan naman ni Pari ng mga pula na. Dalawa kayo tumagal. Hindi ka pumino. Pulang-pulang kayo. Pumunta ka tulong kay Marlo. Kita ka dito parang nanawag na para. Hindi naman pumunta ka kay Boss Marlo eh. Nawag ka niya. So pumunta ka tulong nila, sigurado yan. Ito na nanawag ka rin. Nawag ka niya. Habang nagbabara si Bali Kapul nagtatagay sila. Ha? Habang nagbabara ka sa itaan. Bra? Yan, nagbabara ka. Bra? Bra? Baraha nga, ba't sinabi ko baraha ka? Ako lang to, bra? Dali, kaya pala di sumama ka kapong dalawa. Oo. Naglutuan ka lang. Naglutuan ka lang Kaya ka lang yung ulam mo. Sabi ni... Bulutan pa kayo? Sabi ni Mayon, bali sa amin na to kasi ininom mo na yung 1.5 no? Kung walang problema ka po. Binigyan ko nga siya. Kalahati ng araw. Yung may natira pa doon. Puno yan. Iwan ko. Puno ako sa baniya yan. Bubos, ha? Ako nagpiprito, kalahati na lang po kami niyo. Hindi ka hati. Maaga tinira ni pare. Pahinga na sila, ako naman na ng praise. Sabi ni Neo, bakit ang halin ako ginising? Nag-meeting ko ni Neo. Dapat tayo wato ng pinangkat niya. Tinabi mo lang. Kita ko ko to. Maaga pa lang, habang nagluto siya. Luto siya. Tira. Apa yang pilih? Iunon ba? Iunon niya yung manawag sa tao. Yung mga naditirasan, sinasabi niya, nagsama niya. Hindi, wala akong ihorot. Wala akong tagkuha. Kasi makita ko yung tagkuha ng tagkuha. Halos papuno yung lagayan ng Oo. ano, yung makita ko. Neo, grabe. Ano yun ba yan? Hi guys. Hi guys. Nadinig pa. Busog na ako. Gusto ba naman? So yan, si Tom Harris. We must hold on hope for better yet. Hi Sir Tom Harris. How are you sir? Gusto I hope you're always fine. Ba't ganun? Pag nabusog, nakaantok na, no? Tulog na naman, guys. It's okay Sir Tom Harris. Thank you. English pati, hindi mo ng English pati. We must hold on to hope for better year. Wow. Sorry, Kay. Happy di pogi si Ricky. Like I'm not pogi sir. I'm only cute sir. Cute. I'm not a pogi. Only yan. Hi sir, Sirso Pangayan sir. Magandang umaga sir. Ay, ano ba din sa ano? Saan ka ba ngayon, sir? Tapos na pala ako sa iyo, ma'am. Maraming salamat na kay Sir Subangayan, sir, ha? Maraming salamat sa pagpasok mo sa bahay ko, sa kay Ma'am Christine Macarayo. Sa pag-imbita mo, sir, maraming salamat. Kanina pa yan, hinahanap ka ng jowa mo. So, grabe ka naman. Najuwa ka pa pala. Rasok mga soki, sige pagka na after. Maraming salamat sir sa mga ayan sir ha, sa pagpasok mo sir. Sinutong na kayo dyan. Alagad Sir Ricky, mahingi tayo para magdagdagan ba naman. Sino ma'am yung ano? Sino yung nagdagan natin ma'am? Pwede si Baba ka secretary. So, tumaris niya siya sa kapit. How are you to service this decided today? Please, I am good with the motor. How is it? Still eating. So, that's good. That's it. Provide housekeeping. House security investigate. I'm good, sir. Are you working or day off? Thank you for supporting us. You are organic friend. You are still working. So, Sir Ricky, where are you? Sir Tom, can you share me greetings? Did you thank you? Pastor Leonard, 7:15 p.m. Sunday. The biggest video greetings. Sister, already tagalan for 40 a.m. sa third. Sir Ricky,
bilisan mo, hindi gaya sa host. Gawa ko mo na. Sige, it's okay, Sir Tom Harris. Thank you. No problem, Sir Tom. So, Ricky, I seen the video of Ricky and Cosmic cooking fish. Sabi dito, delicious. Sabi dito, talaga. So, Ricky, celebrating ano yun. Yun mo daw, sabi ni Sir Tom. Tinasod from the top. Literally, Sir Ricky, nandito na dito. Hindi po kay Sir Ricky. Dito rin, Sir, sa mga pinabayad. If you have snack time, sabi ko sa punta si Andy pag-usapan natin siya. Tom Harris, thumbs up, Sir Ricky. Andy si Ma'am Jocelyn Ross, Ibanez, salamat. Christine Macarayo, Tom Harris. So, sumuhan, Happy New Year ulit. Dito, snack her. Ilagyan mo ng tanang jacket, Sir, sa buhay. Maraming salamat, Sir, sa buhay na. Ito po ay nababa po ng bahay si Ma'am Esperanza. Maraming salamat, Ma'am Esperanza. Ayan po, Sir Celso po ngayon. May jacket ka na po, Sir. Ito pa, nababa po ng bahay si Ma'am Esperanza Babalya po. Lablabit po natin sa mga kaibigan. Ayaw na pa pamasa kay Lid na sa Lid na kayo. Ma'am Christine Guapa, miga love shout out, sabi ni Ma'am Jocelyn Ross Ibanez. Maraming salamat, Ma'am Ross Ibanez. Maraming salamat, Sir Celso po ngayon sa pagpasok ng Sara. Maraming salamat talaga, Sir. Kaya mo palang alam ka pagtalang ko sa ideas mo. Hindi mo makikita po yan. Guys, patamsak ng primary sisiyam. So Ricky, mga pin na primary sisiyam. Sige, mapunta natin. Diba, 11 pa naman yan. Ay, 12 pa naman yan. Sige, punta mo sa mamaya. Bisita ko doon mamaya. Sige. Sa mga hindi pa po nakatamsak sa primary, Ma'am Yam po, tamsakan po natin siya, mga kaibigan. Supportahan po natin ang ating kaibigan, si Ma'am Yam Eronico. Puntahan kita, Esperanza. Ayan, Ma'am Esperanza Pavilla. Punta na po ni Sir Silso Bangayan po, Ma'am. 7 minutes start na, Sir Ricky. Sige. Ayan po, sa baba po ng basis, Senator Harris, mga kaibigan, dikitan po natin si Sir Tom Harris, my very good friend from Australia. Iba ano pa naman, ma'am, LS niya? Ayan, no? Premier 12 o'clock, di ba? Pupunta natin mamaya. Pupunta ko doon mamaya. Hindi, Hindi pa ako ng isang oras, Sige po. Ayan po, Ma'am Esperanza Villa. Pupunta ka po ni Sir Celso Bangayan. Ayan po, Ma'am Esperanza Villa, si Sir Tom Harris. Wala, gusto kong dikitan, Ma'am. Esperanza. Maraming salamat sa 7 million people na nakapantay sa paninita. Ano lang ba, mga kaibigan? 6 minutes po. Ano po ni Ma'am Yam Eronico, puntahan po natin siya. Supportahan natin ang ating mga kaibigan para hindi naman tayo mga sikat mga kaibigan. English di ay ka, boss? Yes, ma'am. English ulit. Nabitin kanina. Maraming salamat, Ma'am Julie Abdiadron sa pagpasok mo, Ma'am. Ayan po, mga baka gusto mong dikitan, si Ma'am Esperanza Pavilla, baka hindi pa kayo magdikit, magdikitan ng buko muna kayo. Sorry, late ako. No problem, Ma'am. Yun late. Guys, punta natin si siya, pagkatapos balik tayo dito. Ma'am, hindi ba 12 o'clock pa naman? Kasi pupunta ko doon mamaya. Punta natin si Ma'am Yam.
pa sa Ricky, ah. Sige, no problem, ma'am. GT, pero no problem, at least nakapunta ka po. No problem na yan, mag-play. Lahat naman tayo, may kanya-kanya po tayong trabaho. Kaya hindi po natin talaga maka-support yan. Isa ba? Kung pag may time lang po, yun pwede. So, pag wala lang time, hindi talaga tayo makapilit, maka-support. Hindi po ba? After sa primer ni Sis Jam, play na kita. Ano muna ma'am? Ano muna ma'am? Baka busy ka pa. Eh, pupunta ka sa ano ni Ma'am Yam Eronico sa kanyang primer. At Bibi, punta tayo sa primer ni Sis Yam Eronico. 5 minutes na lang start na. Kasi yan. Habibi, Habibti. 3 minutes na lang po mga kaibigan at premier na po ni Ma'am Yam Eronico. Puntahan po natin siya mga kaibigan. Baba ka ulit Ma'am Yam, Ma'am, ng link ulit ni, ni Ma'am Yam Eronico. Esperanza Villa, Tom Harris, done. Sir Tom Harris, Esperanza Villa, done to your house, sir. Christine kayo, play ko naman isang CP ko host para na ay to dre. Sige ma'am, maraming salamat talaga ma'am. Magpunta rin ako doon. Ano pa naman 2 minutes pa naman. Baba ka ulit ng ano. Yung ano ni Sir Tom, si ni Ma'am Yam, yung premier. Nag-ano na ko ah. Sila sa mga Esperanza, kuha na kita siyo, yes. Ayan naman Miss Esperanza, kuha ka na yan, no? May Sir Sel sa Bangayan. Napakabait po itong tao na ito. Ay, tamsa sa kuhos, wala ko katamsa ka, gawas ako. Okay lang ko problem, ma'am. Hello, Chinli, sabi ni Sir Sel sa Bangayan. Ang Christine, ibaba mo ulit yung ni Ma'am Yam, yung bahay, yung yan, premier, para mapunta na natin. Pakibaba na lang. Ay, balik agad. Sir Ricky, bigyan mo banana, Sir Sil sa mga. Sige ma'am, bibigyan ko mamaya. Yung mga legit ko na na banana, ibigay ko. Ayan po yung ni Ma'am Yam Eronico po. Premier po niya. Puntahan po natin siya mga guys. Iwanan niyo na muna to ako dito. Punta muna tayo doon sa ni Ma'am Yam Eronico sa premier niya. Support lang ko sa inyo ha. Sige Ma'am Ginebra, no problem. Punta mo tayo sa ni Ma'am Yam Eronico po. Premier. Okay, sir, break muna tayo saglit. Sige, nandito na ako kay Ma'am Yam Eronico. Kaso hindi makasingit kasi tinagtad nila yung TV ng Hindi tayo makasingit. Tinagtad nila yung TV. Ano nila yung TV vlogs ng Patagastas naman Ma'am Yam.
Harang is live. Kaya talaga magkahawin kayo sa muso ng pijama eh. Kahawin yung muso ng pijama eh. Yeah. Yes, last mo yun. Yes, it's my best. What's the fiancé? Mabait yun. Alam mo yung usada ng bita. Kenapa ya? Ah? Di mas. Tinapa yung sakit. Yes.
So Ricky, I'm back. Maraming salamat Ma'am Christine Macarayo sa pagbalik. Ayun, natapos. Ayun, natapos. Primer. Oo, natapos na. Tagal ng mama, 20 minutes din yata. Ay, nakita mo rin mukha ko doon, ma'am. Kita mo rin ang mukha mo, di ba, ma'am? Christine. Maraming salamat sa mga support niyo mga guys sa playlist ko. Salamat sa lahat na nagpunta sa Premier ni Sisyam. Nang ano na ko mama, 11:21 ay 1:21 minutes. Tama na siguro ako isang oras kalahati na siguro ako, tama na siguro. Ricky, kaonsing ha? Sige, kain ka lang dyan, ma'am. Ano na lang ako, ma'am, gawin na lang ito isang oras kalahati lang ko. Tapos mag-in na rin ako, isang oras kalahati lang. Maraming salamat sa support, ma'am Christine. At saka sa pagdala kay Sir Shell sa Bungayan. Maraming salamat, Sir sa Bungayan, ha? Sa pagpatok mo, sir. Ay, kay Ma'am Christine, sa pagdala ni Ma'am Christine dito sa akin, kay Sir sa Bungayan, maraming salamat. Gawin ko lang na ito, no? Isang oras kalahati lang, tapos na ako, mag-end na ako para makapahinga na tayong lahat. Okay na lahat sa Bungayan.
minutes na lang mga guys at ako'y mag-end na rin. Maraming salamat sa inyong suporta sa akin. Sige Ma'am Christian, kain ko lang Ma'am Christian. Ano na lang ako? 5 minutes na lang ako Ma'am Christian. Okay, maganda rin. Maraming salamat sa support ha. Pompa si body ko. Back to your story kay. Maraming salamat Ma'am Jinli ha. Ano na lang ako Ma'am, 3 minutes na lang ako, maganda rin. Maraming salamat sa pagbalik ha Ma'am Jinli at Haron. Kaya Ma'am Christine sa pabidyo-bidyo, maraming salamat. Kay Sir sa Bangayan, maraming salamat Sir sa pabidyo-bidyo mo dyan ha. Maraming salamat Ma'am Jinli sa pag-alala mo sa akin. 2 minutes lang mga guys, ako mag-end na rin. Nag-charge lang ko eh. Oh, sige no, sige ma'am, no problem ma'am, Jinli. Ano lang ko. Hi Sir Tomares, thank you sir for support ni sir, thank you. Only ano sir, 2 minutes sir, and I will end my LS sir. 2 minutes left. Ano salamat ng question sa video. Kaya na lang ko aron mabawi ko nimo. No problem ma'am Jinli. Huwag ka mag-alala ma'am Jinli. It's okay, lahat naman tayo may kanya-kanyang trabaho. Hindi naman lahat ng oras ay lagi tayo nakasupport. Kapit nakasurpass pa na. Hindi ko pa alam kung ilan yung ano ko eh. Thank you very much Sir Tom Harris. Only 1 minute sir left and I will end my LS sir. Thank you for supporting me sir Tom Harris. You're a good friend sir Tom Harris. You're very supportive man. One minute na lang mga guys at ako'y magpaalam na. Maraming salamat sa inyo mga kaibigan ko. Magpahinga na tayong lahat.
Maraming salamat Ma'am Christine Macrayo. Thank you very much Sir Tom Harris. Ma'am Jean Maria Abiaro, maraming salamat kay Sir Sobangaya. Maraming salamat Sir. Sa pagpunta niyo Sir. Kay Ma'am Yam Veronico, maraming salamat. Kay Ma'am Esperanza Pabilla, maraming salamat. Kay Ma'am Jocelyn Ross Ibanez, thank you very much Ma'am. Sa lahat po na pumunta sa Elias ko, maraming salamat sa inyo mga kaibigan. God bless po sa ating lahat and Happy New Year. Ay Sir Tom Harris, Happy New Year Sir. I will end my Elias na Sir. Thank you very much Sir for coming my Elias Sir. Good night to you Sir.